Welcome back to my channel guys. I-share ko sa inyo guys, magluto ako ng sweet and sour. So ito guys, hindi siya totally na complete siya ng ingredients. Gawa na nga na hindi pa tayo nakalabas, nakabili talaga ng complete. So ito guys, yung chicken guys, na fry ko na siya guys. Nilagyan ko siya guys ng egg and soy sauce, black pepper, tsaka yan lang guys. At saka fry ko na siya, and then ito yung bell pepper. Yung bell pepper ko walang red. So, green lang siya lahat. And then ginger, garlic, and red onion. And then, ketchup, black pepper ulit, salt, sugar, and vinegar. So, let's go guys. Samahan nyo na ako guys. Ito na guys yung lagyan na natin ng oil. So, may oil na siya guys. Ilagay natin siya. Ilagay natin yung ginger. And then, isunod natin yung garlic. Pakawin ko niya. And then, after guys, ayan siya guys. Lagay na natin yung bell pepper. Lagyan natin siya ng kunting water para maluto talaga siya. Isipit yung bell pepper. And then, ilagay na natin guys yung sugar. Lagyan na natin siya guys ng sugar na 1.5 teaspoon. And then, lagyan natin ito ng vinegar. Yung vinegar namin dito guys is black dahil ito na vinegar ay Chinese vinegar. So, i-mix natin siya ulit. Saka lagyan natin siya ng salt. I-ano lang natin dahil nalagyan na ito kanina ng soy sauce yung chicken. So, kailangan natin siya tansyahin. Saka lagyan natin siya ng ketchup. So, lagyan na natin siya guys ng ketchup guys. So, yan na siya guys. Parang nadamihan ko ata. So, yan siya guys. So, kung luto na yung bell pepper, and then, lagyan natin siya ng black pepper. Kung hindi ko luto yun guys. So, mag-add ako ng konting water. Para sa black pepper. Natin siya ngayon. So, anahan natin na guys ang luto na ano siya. Then, ilagay na natin yung fries, yung na-fry na chicken. Ayan siya guys. And then, i-mix na natin siya. Kung gusto nyo
kakain kayo ng sweet and sour, magluto na lang kayo sa bahay para ano nyo talaga na ang lasa dahil kayo ang nagluto. Sarap. Ilipat na natin siya sa plate. Now, ilagay ko siya sa plate. So, yun na guys, yung sweet and sour natin guys. So, thank you for watching guys. Huwag kalimutan mag-like and subscribe and pindutin yung bell notification para lagi kayong updated sa aking susunod na mga video. Bye guys!